para sa akin po, si Angeli ay mabait na anak at masunurin. Lahat ng sa mga kapatid niya, lagi siyang tumutulong. At para silang magkaibigan, kaya ako ay very proud sa kanya po. Kaya wala akong pinagmamalaki ko talagang anak ko na nakapagtapos siya ng magandang niya, track record. Pati nga yung principal niya, lagi siyang binibida sa akin na anak mo, siyang siya daw yung finance officer ng kanilang school. At marami siyang teacher na halos ka-vibes niya. Ganito ilarawan ni Tatay Antonio ang kanyang anak na si Angeli. Bakas sa mga mata ni Tatay Antonio ang kalungkutan at pagluluksa matapos bawian ng buhay. Ang kanyang anak na isa ring guro matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa nakaparadang crane o heavy equipment sa kahabaan ng kalsada sa Barangay Anayan sa bayan ng Pili, Camarines Sur nitong July 1, alas 7 ng gabi. Hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala si Tatay Antonio na nawala sa isang iglap ang kanyang anak. Hindi rin makausap ang asawa ni Tatay Antonio dahil sa biglaang pagpanaw ng kanilang anak. Parang nanlamig ako. Hindi ako Talagang ganun pala pag anak mo na yung namatay. Tapos yung di mo inaasahan, masakit. Kahit ako bayaran, parang hindi ko tatanggapin na katumbas ng mas pipiliin ko yung anak ko. Yun lang po. Kasi mahal na mahal ko ang anak ko eh. Pero dahil nandyan na yan eh, kuya na lang ng hustisya. Kung may magkukulang sila, ituwid nila. Saka yung mga dahil nakakakuha silang malaking proyekto, dapat gawin nila naman yung hindi walang mga aksidenteng individual. Para sa kabutihan ng lahat to eh. Itong pangyayaring to magsilbing aral po na dapat may mga protocol silang tungkol sa para di maiwasan yung mga ganyang pangyayari. Nagluluksari ng paaralan kung saan nagtuturo si Angeli. Isa rin umano ito sa pinakamagaling na guro ng paaralan at nakikiramay rin ito sa pamilya ng biktima. 2 araw matapos mangyari ang insidente, inabutan na ng news team na mayroon ng early warning device at signages malapit sa crane kung saan nangyari ang aksidente. Bagay na wala naman daw gabi nang mangyari ang insidente. Yung may-ari pala ng crane, yung kumpanyang nagpapatrabaho dyan, may pagkukulang talaga. Dahil wala silang mga ginawang kumbaga, dapat nun may ilaw. O kaya, yung mga tawan nila, may mga ginagawang o may nagtatraffic doon dahil alam nilang gabi. Buti kung araw. Kaya yun, nalulungkot talaga ako sa nangyari sa anak ko. At hindi pa ako nakaka-move on. Dumipensa naman ang kontraktor na may-ari ng heavy equipment at sinabing mayroon umanong early warning devices sa lugar. Samantala, hiling naman ng pamilya ng biktima ang hustisya sa sinapit ng kanilang kaanak. Jam Garcia, CSN.